unboxing episode. Yan. Right there. Mic testing. Hello everyone. So hello everyone, welcome back to my channel. And na-miss ko kayong lahat. And I'm so sorry dahil I've been busy for the past few weeks, and ngayon lang ako nagka-time. Ngayon lang ang free time ko. Matagal-tagal na din na ako ay nakapag-premiere. And matagal-tagal na din na ako ay nakapag-video, nakapagsalita on camera, and nakipag-chikahan sa inyo. Matagal-tagal na din. And na-miss ko yun. So, for today, before ako mag-start, gusto ko lang magpasalamat to my family, Team Buraot, for always being there for me. Salamat sa inyo, and ako ay very grateful, very thankful na nandyan kayo na para sa akin. Nandyan kayo sa harapan ko, sa likod ko, at palaging nasa tabi ko. So, thank you so much. And I hope na hindi kayong magsawa na sumuporta sa akin. And solid Team Buraot. Mwah! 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 And also to my team support, thank you everyone sa lagi niyong pag-understand sa akin, sa pag-intindi niyo sa akin, kahit lagi akong late, lagi akong nagre-replay lang sa ating mga premiere. And I hope na hindi kayo magsawang umintindi sa akin, sa inyong bunso. Maraming salamat to my team support. I am so happy, I'm so grateful na naging part ng team support na super duper supportive. And also gusto ko kayong kumustahin. Kumusta kayo? Okay lang ba kayo? I hope you're doing well. I hope you are safe and malayo sa COVID, kasi super grabe talaga ang pinagdaanan ko nung ako ay nagkasakit. 1 week din akong hindi nakapag-work. 1 week din akong hindi nakapag-YouTube. And I hope na kayo ay safe and malayo sa sakit, and healthy kayo lagi. So, thank you so much to my team, to my avid fan, to my supporters. Hindi ko man kayo maisa-isa, pero I'm so grateful to have you all, to have you by my side as a YouTuber. And I hope na hindi kayo magsawa sa akin until the end. Andyan pa rin kayo. Super na-appreciate ko ang inyong help, lalo na sa aking Team Buraot. Salamat sa pag-help niyo sa growth ng aking channel.
andyan kayo sa aking tabi. And I'm so much grateful. And today, nakita niyo naman, iba yung background ko. Kasi, ako ay wala sa bahay. Andito ako sa Merida, Leyte. Andito kami sa aking auntie. Medyo nag-unwind ng konti, nag-distress ng konti. So, pakita ko sa inyo ha. Yan. Probinsya talaga dito. Yan. Yan yung front ko, guys. O, diba? Diba nakaka-distress, no? So, I'm so happy na I'm speaking again on camera. For today's video, I am going to have unboxing episode. Matagal-tagal din na nag-unbox ako. And today, I am going to unbox a parcel. At samahan niyo akong mag-unbox ng parcel kung anong laman nito. What's in the plastic? Dapat siya plastic. Yan. Ang saka nito, guys. Ano kaya ang nasa plastic? So, ang laman ng aking parcel is a bag. Yan. Ganda niya, guys. Oh, yan. Bag siya. Yan. Pwede din siyang yan, ganun. Excuse me. Pwede din siyang shoulder bag. And pwede din siyang gawing sling bag. Yan. So, guys, nice kaayo siya. Nice kaayo ang bag. Yan. Look at. Yan. So, okay lang po ito. Yan. A zipper. The zipper is super nice. As in, guaranteed. Quality guaranteed siya, guys. So, yan. Yan. Yung mga bulsa niya nasa side, tsaka side by side, tsaka nasa front.
Yan. So, super nice. Leather siya, hindi siya nababasa. Tapos, sa loob, meron din siyang zipper. So, super nice. Super, super nice. I'm so happy with the bag. Yeah! Nay Mare, thank you so much sa pagpapadala nito sa akin. Ngayon ko pa lang na-vlog. Ngayon ko pa lang na-open ang parcel. Yan. Because I'm so busy for the past few days. And yun, nagkasakit and all. And then, natambakan ng trabaho. Kaya ayun. Yan, so I'm so super, super happy with my new bag. Yeah. Yay! Thank you, thank you. So, thank you so much. Thank you so much sa inyong panonood. Thank you so much sa pagsama nyo sa akin mag-unbox ng aking parcel. And I hope na andyan pa rin kayo until the end. So, if bago ka sa aking channel, please like and subscribe, and then hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos, sa aking mga i-upload na mga videos. And also leave a comment para alam ko na dumaan ka sa aking channel. So thank you everyone for joining me, and I hope nag-enjoy din kayo. Yan, super super nice. Super nice, guys. Thank you so much, everyone. Bye-bye.